So yun, nandito tayo sa Oasis. Sa parking ng Oasis. So puntahan natin yung court mismo. So yun, naglalaro ako dito, bago-bago ako naglalaro rito kalimitan. Pero nung huli, tagal na rin siguro hindi naglalaro dito. Ngayon, hindi rin ako maglalaro. Natamad ako maglaro eh. Dahil sabi nga mas masarap i-relax yung Sabado Linggo eh. Diba? Mas gusto ko naglalakad-lakad ako, workout ganun, pero hindi yung ganito kabatak masyado. So pasok tayo. Ay, galingan nyo, baka ma-discover kayo ng NBA. Yun. Mat, kaway-kaway naman yan. Kaya okay lang. Hindi po. Video for vlogging. Hindi po, iba-vlog ko to sir, nagba-vlog ako rito eh. Bago lang po ako, Larry pala pangalan ko sir. Pangalan sir? Michael. Visit nyo one time, pakasubscribe. Shoot ah! Sayang pala. Oh, di-delete ah.
Puta, sayang. Isa pa. Ganda nun. Shoot. Sayang. May taya ata eh. Para mga kabilib-bilib paglaro, no? Laki nito, buti nakipaglaro sa atin ito, no? Boom. Hindi nagkakasto. Booms. Sayang. Ang ganda pa naman ng pagka-video ko, sinala mo. Boom! Puto, nakaisa rin. Larry, smile ako sa vlog mo. Oo.
Kasi sila yun. Pre, isa lang yung maganda nakuha ko sa'yo. Isang tres lang ah.